Yan po ang idol. Ang aming munting yuga, no? Yung mga tanim kong bababa. Mga 3 taon pa lang yan mga idol, mga tanim kong yan. Wala magawa. Malamig ang panahon, magtabas-tabas punta yung ating yuga para malinis. Lah, patay saging. Parang ito. Yan mga idol ang aming nyug, nililinisan ko para may gawa kami. Kukuha muna kami ng saging na saba para meron kami merenda. Tara. Dalawa. Ito sila para ang laki na dulo. Ayan, siya. Meron pa isa, makakasa ka naman. Huwag natin lahat para maganda. Dalawa mga idol.